Napatigil tayo guys. Kasi tinawag tayo ng isang pwesto. Pwesto ng lutong ulam. Nagluto siya ng favorite nating pusit. Bibira may magluto nun. Mahal kasi yung pusit. Order lang ako ng konti. Marami pong lutong ulam dito pero hindi bihirang magluto ng pusit dahil halos walang mabili. Mahal pa. Kaya nakit doon ka sa loob. Dika dito dika. Kalabas ka na naman. Dika ka na. Okay ka na. Wait. Kalabas ka na naman. Magaling ka na. Kain ka Dami ka. Meron uli? Eto, pinasok ko tong aso. Alis uli ako dahil may isa pang case. Tama po. Yasmin, Lazada. Ma'am, may merda po. 211, ma'am. Wala nang discount yan? Yung 20% sana. Ano kaya yan? Ano Malapit na tayong mag 20%. Ilang taong ka na ba, sir? 20%. Malayo pa sa akin. Ilang taong ka na ba? 10 years pa sa akin. Ilang taong ka? 51. Then 9 years pa. 59 ko na 59 ba? Parang ano lang tayo. Malapit na akong mag-senior. Parang 52 ka lang, 53. Malapit na ako. Magkaka-card ng senior citizen. Card ng senior citizen. Nakakuha ka na ng ID. Naguhulog ka, di ba? Oh, may pareho tayo, naguhulog. May PhilHealth. Hindi, yung ID ng SSS, meron ka? Meron, 10 years, mahigit na ako. Hindi pa ako. Paano pagkuha nun? Ngayon ka palang kukuha? Oo, naguhulog na ako, matagal na. Wala pa akong ID. Ikuan nyo. Pwede naman, picturean lang kayo dun. Ito pabigay ko ay Sige. kuya 11 po. Thank you po. Yes, sir. Okay na. Sige. Punta lang ako dun sa saan na yun? Sa may Dagupan, di ba? Before ka dumating ng junction ng Jollibee sa Dagupan, meron dito. Yung ID ko nga, luma na. Yun yung pinakamin. Luma na. Tagal na. Sabihin mo lang dun sa guard. Kukuha ng ID ka. Abay, pipilapan pa? Meron, pipilapan ko. Marami? Naguhulog kayo? Oo, naguhulog ako. Okay. Pero dahil hindi na ako pumupunta doon dahil may bayad center dito bangko. Oo. Sige, punta na lang ako doon. May 10 years na ta. Tama, mag-retiro naman. Oo nga, sige. Magre-retiro, hindi pa kaya mo pa. Kaya pa. Oo. Kahit siguro mag 65 ka, kaya pa. Sige. Sige.